Paano kung hindi lang basta baraha ang Ace of Spades? Paano kung gawin natin ito Mechanical Phoenix na pwedeng gamitin ng design para sa print on demand? Dito nagsisimula ang lahat. Isang simpleng sketch na puno ng potential. Kita nga pala ang gamit natin ng software dito. Ngayon, oras na para gawing sharp at print ready ang Mechanical Phoenix gamit ang vector graphics. Ang goal natin, gawing print ready ang isang futuristic metal-clad Phoenix. Sa Inkscape, isa-isa natin pinapakinis ang linya at pinapatingkad ang detalye. Sino dito ang gumagamit ng Inkscape para sa kanilang POD designs? Sa tingin nyo, anong kulay ang bagay sa isang Mechanical Phoenix? Comment nyo naman sa baba.
pinaka-exciting na part, ang final rendering ng Mechanical Phoenix na handang i-print sa t-shirts, hoodies at stickers. Gusto nyo bang makita to sa isang merch store? Anong POD item ang bagay? Kung gusto nyo pang makita ang mga sumusunod na epic POD ready illustrations, make sure to like and comment. Sinong character mashup ang gusto nyo makita next? Comment below.